Pinaghandaan natin ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit sa darating na linggo. At sa susunod na linggo, ang pagsusugo, pagbaba ng Espiritu Santo, ang handog ni Jesus sa sareno sa kanyang mga alagad. Sapagkat kung mapapansin ninyo sa mga araw na ito, pamamaalam, paghahabilin ang namumutawi sa bibig ni Jesus sa sareno sapagkat lilisan siya, iiwan niya ang kanyang mga alagad, ngunit hindi ibig sabihin ito, pababayaan niya ang kanyang mga kaibigan. Ito sana ang wag nating kakaligtaan. Opo, lumisa ng Panginoon. Bumalik na siya sa Ama. Pero hindi niya tayo pinabayaan. hinding hindi niya tayo iiwan. Sapagkat ang Espiritu Santo ang siyang kasama at kalakbay natin habang inaantay natin ang muling pagbabalik ni Jesus na sareno. At itong mga nakalipas na araw, napakaganda ng paalala ni Jesus sa sareno sapagat ito'y tungkol sa panahon, sa oras, sapagkat habang nasa lupa tayo, hindi natin maikakaila mahalagang oras. Kailangan isaalang-alang ang oras. Siguro sa mga nagsimba nung nakalipas na araw ay narinig ang ilang mga pagninilay na ito. Ngunit dahil biyernes at mas marami ang tao at may mga bagay-bagay na magandang ulit-ulitin, nais kong sabihin muli ang mga paalalang ito. Kung meron man hong nais ipabaon sa atin pauwi, ang unang gustong sabihin sa atin ni Jesus sa Sereno sandali lang ito. Sandali lang ito. Kaunting panahon lang ito. Ito ang napakahalagang paalala ni Jesus sa maraming bagay-bagay sa buhay ang sandali lang. At hindi natin ito kadalasan naaalala. May mga bagay-bagay na sandali lang, pero kontratuhin natin parang magpakailanman. Kung bigyan natin ng halaga, parang hindi mauubos at hindi maglalaho. Kaya ngayong araw na ito, sinasabi sa ating lahat ni Jesus sa Sareno, sandali lang yan, ha? Yang pera na akala mo napaka-importante sa lahat, sandali lang yan. Isang sunog lang, isang magnanakaw lang, isang malaking gastusin lang, magkasakit ka lang, mauubos din yan. Sandali lang yan. Kaya baka naman, iyan na lang ang laman ng isip mo. Iyan na lang lahat ang pinagugugula ng lakas mo. Sandali lang yan. Yang lakas mo, katawan mo, kagandahan mo, sandali lang yan. Kahit anong batak ang gawin mo diyan, kahit anong takip ang gawin mo, kahit anong tusok ang gawin mo, kahit ilang kulay ang gawin mo dyan, sandali lang yan na. Ah. Kaya huwag yan ang mahalagang pagkukulan mo. Kapangyarihan, impluensya, sandali lang yan. Lilipas din yan. Ang mga inaalok ng mundong ito, Naakala natin, natin kumikinang, akala natin pinakamahalaga, sandali lang yan. Kaya ngayong araw na ito, hayaan mong sabihin sa iyo ni Jesus sa sandali lang yan. Pero meron din pangalawang gustong sabihin sandali si Jesus sa sareno sa atin. Kung meron ngayon nagsisimba, dumadanas ng matinding pagsubok, matinding kabigatan at pasakit sa buhay, para kang ang nasarenong may daladala kang krus, kaya ka napapunta ngayon dito uli sa Quiapo dahil gusto mong sabihin sa Panginoon, Panginoon, ang bigat-bigat na ng krus na to, Panginoon, hirap na hirap na ako. Panginoon, Kailan ba matatapos ito? Gusto rin sabihin sa iyo ngayon ng nasareno, sandali lang yan. Sandali lang din yan. Misa nakala natin, parang walang katapusan na ito. Parang wala ng lunas, wala ng solusyon ng mga bagay na ito. Panginoon, kung kailan naman ako lalong lumalapit sa iyo, kung kailan naman lalo akong nagpapakabait, kung kailan naman ako nagdedebosyon, bakit parang ganito lagi ang nangyayari sa buhay ko? Gusto kong sabihin sa iyo ngayon ng nasareno, kaunting panahon lang yan. Tignan lang natin siya. Di ho ba, nung ipinako siya sa krus, akala na mga kaaway niya, tapos na siya. Akala ng mga kakampi niya, talo na tayo. Wala na tayong pag-asa. Pero anong natuklasan nila? Sandali lang pala yun. Matapos ng tatlong araw, nabuhay na maguli si Jesus. Matapos ng saglit, nalipol din, natalo din ang mga kaaway niya. Nagtagumpay si Jesus sa Soreno. Kaya nga, ito ang sinasabi ngayon ng Panginoon. Sandali lang yan. Kunting tiis. Dagdag dasal pa. Dagdag pasensya lang. Tiwala lang. Sapagat ang pangatlong gustong sabihin hindi ng nasareno, mababago din yan. Sandali lang. Sandali lang ang inaalok ng mundong ito. Kaya huwag ka dyan masyadong kakapit. Sandali lang. Sandali lang ang mga pagsubok at paghihirap dahil sa pagsunod natin sa Diyos. Kaya huwag kang kakalas. At pangatlo, mababago din yan dahil matagumpay si Jesus sa sareno. Kaya nga't ang binigay na halimbawa ni Jesus sa sareno, yung nanganganak na babae. Sino rito po ang mga nanay? Taas ang kamay. O advance happy Mother's Day sa inyo. Palakpakan nga natin ang mga nanay. No? O paghandaan nyo na, ha? Magma Mother's Day, paghandaan nyo. Kayo ang ginawang halimbawa ni Jesus sa sareno, yung panganganak. Hindi ko alam kung anong pakiramdang ng mga anak. Tanongin nyo na lang ang mga nanay. Pero alam natin, napapanood natin yan, natatanong natin, di ba? Nung nangangana kayo, kung makahiyaw kayo, ang sakit, lalo na pag ang tagal ng labor, pakiramdam nyo, parang hindi na matatapos yung paghihirap nyo, di po ba? At minsan, parang nagsisisi kayo, bakit ba to ganito? Pero nung nakita ninyo ang inyong anak, nang matapos ang lahat, parang nawala lahat ng paghihirap at ang nakita natin lamang ay kagalakan. Di ba ganun din nung nag-aaral tayo? Pakiramdam natin, parang hindi matapos-tapos lahat. Ang assignment, ang mga exam, ang mga paghihirap. Pero nung nakita mo ang diploma mo, napawi ang lahat. Tuwang-tuwa ka. Nung nag-exam, nag-board, marami po dito. Nagpupunta rito pag bago mag-exam, mangiyak-ngiyak na. Halos untugi na yung ulo, Father, ang hirap-hirap. Ang daming dapat pag-aralan at wala ako halos maalala. At sasabihin ko lang, konting tiis lang, pasensya lang. At babalik dito, tuwang-tuwa, pasado po ako. Nung nag apply ka ng trabaho, gusto mo lang sumuko. Pero ngayon, may visa ka na, may tiket ka na, tuwang-tuwa ka. Ganoon din daw po, mababago ang lahat. Kung may pagtitiwala, kung may pagsunod, kung may pag-asa, kung tayo hindi lalayo kay Jesus sa sareno. Kaya nga po, nandito kayo tuwing biyernes, kundi man araw-araw, kaya saan man tayo naroon, nagdarasal tayo. Kaya yung iba, may, may mga pupunta rito sa akin, Father, mga naglalayag po kami, mga siman kami, pero lagi kaming nagsisimba sa kya po, online. Ito na lang ang pinangahawakan namin. Minsan, parang walang katapusan yung kalungkutan namin pag nasa gitna kami ng dagat. Parang ang haba-haba ng panahon. Pero pagbalik namin sa Pilipinas, nawawala ang lahat. Pag nakasama namin uli ang aming mga mahal sa buhay, pag nakita namin yung pinagpagura namin, nakakalimutan ng lahat. Ganon din sana tayo sa buhay. Alam nyo mga kapatid, sabi nga po nila, nandyan na sa susunod na kabanata ang tagumpay. Nandyan na sa susunod na kabanata Nandiyan na sa susunod na araw ang kagalakan. Pero may mga ibang taong hindi umabot doon sapagkat huminto na agad sa kanilang paglalakbay. Next page na. Yung kabanata ng Tagumpay, pero sumuko. Kumalas. Umalis. Nagtampo na sa Diyos. Kaya sayang, hindi nila nasaksihan yung susunod na kabanata, yung susunod na oras. Mga kapatid, parating na ang susunod na kabanata, parating na ang susunod na oras, ang oras ng Himala, ang oras ng kagalakan, ang kabanata ng tagumpay. Kaya wag tayong kakalas, wag tayong Mawawala ng pasensya. Patuloy tayong manalig sa Kanya sapagkat ito ang bahagi ng paglalakbay ng isang tagasunod ni Jesus sa Sareno. Kaya nga si San Pablo, narinig natin itong linggong ito, makulay ang kanyang kabanata. Nangangaral siya, tapos ipakukulong siya. Mangangaral siya uli bubog-bogin siya. Mangangaral siya uli, itatakwil siya. Kung ibang tao si San Pablo, anong siguro sabi ni San Pablo? Uwi na. Kung tayo siguro si San Pablo, sabihin natin, wag na lang. Pero bakit nagpatuloy si San Pablo? Sapagat lagi niyang narinig sa puso niya para bagang sinasabi ni Jesus sa sareno, huwag kang matakot, sabi ngayon sa pagbasa, sandali lang yan. Yang pangaapi sa iyo ng mga taong yan, yung mga paghihirap na yan, sandali lang yan. Mababago din ang lahat. Bakit? Anong sabi ni Jesus sa sareno sa kanya sa unang pagbasa? Ano man ang mangyari, huwag kang titigil sa pagkatakoy sumasayo ako'y kasama mo ano man ang mangyari huwag kang titigil sandali lang yan mababago din yan sa pagkatakoy kasama mo habang panahon